Yes, sir! Magandang gabi, Facebook. Magandang gabi, mga kabasketballers. And welcome for our first episode ng Usapang Buhay. Letang Pilipino. And I'm your host, Sir Pinong. Of our guest for tonight, no? Isa po siyang tubong taga-Dingayon dito sa Pangasinan at former varsity player ng Lyceum North Western University, isang produkto ni Coach Nestor Nanoy. And let us welcome, huwag na natin patagalin pa, no, ating kilalanin ang guest natin ngayong gabi, Coach Eder Rojas. Yes sir, magandang gabi Coach, no? Hello. Yes Coach, magandang gabi. Kamusta Coach, kamusta? Medyo excited lang po. Yes, no. Kamusta yung Kamusta ang buhay ngayon? Pagiging coach? Okay naman po. Medyo hassle lang minsan. Pero siyempre, passion natin magturo kaya nawawala yung pagod. Yes, tama yan. No. Before we start coach, no, may papakinggan tayong worship song ni Don Mayon para ma-feel natin presence ni Lord, no. Share screen ko lang. Everyone, so good to be with you today. The Bible says to enter his gates with what? Thanksgiving, and his courts with praise. That's what we've come together to do today. And thank him for all he's done. I come before you today. There's one thing that I want to say, thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I can see. Thank you, Lord. Grateful hearts, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Well, I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. All you've done in my life, you took my darkness and gave me a light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame, yes you did. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to
all you've done in our lives. By faith, we say thank you for what you're about to do. Thank you for your mercy. Thank you for your grace. For loving us, Lord. Oh, we thank you, Lord. Yes, we do. We say thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you, Lord. Yes, we do. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, sing it. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. Yes, I just want to thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you. Just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, yes, we do. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Yes, sir, no? Magandang gabi ulit sa iyo, Coach Steeder. Balik to. Magandang gabi, no? Napakagandang kanta na sinabi ni Don May na thank you, Lord, no? At syempre, bago tayo magsimula, shout out muna tayo sa ating Facebook Live, no? Shout out tayo. Syempre, no, nakalagay dito, no? Shout out, boss, galing kay Sir Tyron. No, shout out ulit, Sir Tyron. Kalimlim. Kumusta, sir? Pa-shout out po, Lodi, sabi ni Christian de la Cruz. Sabi niya, Ay, estudyante ka. nanonood din yung mga ano mo, coach, no? Nanonood din yung mga bata mo. Yan na, sa mga shout out sa mga bata ni Coach Tider sa Lingayen. No? Pwede kayong mag-comment para i-shout out namin yun. Yan, no? Ba, may gusto kong muna batiin at i-shout out Coach Tider. The floor is yours. Binabati ko yung mga parents ko. Tutulog na siguro or siguro nanonood pa sila. Sana nanonood sila para coach, no? Sige, bati ka lang muna. Ito mga ganito ko dyan. Jack, Tyron, DJ, si Marlon, ano sila eh? Bago ko yun eh. Sa first, mga kumpare ko, si Milo. Siyempre, hindi nakawala dyan yung headset ng Ayan, mayroon pang pahabol. Shoutout daw. Idol Leader, sabi ni John Noah Ramos. Shoutout sa'yo ulit. John Noah Ramos. Wow. Idol. So yun, no? Mamaya ulit. Babalik tayo sa bati-bati. Yes, coach. No? Alam naman natin, isa ka sa mga naging produkto ni Coach Ness sa Lyceum. No? Bilang isang dati niyong player, pwede ka ba mag-share ng yung mga experience sa kanya na bilang isang player na na-handle ni Coach Ness na Si
Coach Ness, ang masasabi ko is very godly siya. Yun talagang yung talagang tipong coach na pag nagkamali ka, yung i-pop ka niya, hindi na yung ibang coaches na alam niya ibang coach na pag nagkamali ka idadaan ka nila. Pero ibang iba si coach nanay na sa kanya kung matutunan lahat ng pag-lift up ng mga other players na pag nagkamali ng isang tao, hindi naman tayo perfect sabi. So, kailangan natin i-lift up, tapos i-correct. Tapos, si Coach Nanoy, talagang masasabi ko, siya, yung friendly, kahit on and off the court, kahit saan man mapunta, Bible study, sa bahay nila, pupunta pa ako dati. Sasabay kami, mag-worship, mag-Bible study, ganyan. Tapos, sa training, madaming tinuro si Coach. Okay, kasi naibitan nga rin ako ni Coach Ness na isama dun sa sa FCA, sa fellowship o Christian athletes. Sinasama niya ako naibitan niya ako. Sabi ko, sige coach, sabi ko, try natin. Tsaka dun sa sa 3D dimensional coaching. Yung mga yung mga programs niya. Sabi mo bilang bilang isang dati niyang handle. Ano yung mga mo? Yung mga naging best experience mo pag mula nung pumasok ka pumasok ka sa Lyceum hanggang sa gumapit ka? Sa Lyceum kasi talaga, nung naglalaro pa lang ako, very, parang para sa akin, mahirap kasi number one, student athlete tayo. Siyempre hindi mabubuha ang pagiging student athlete kung hindi tayo nag-aaral. Siyempre, pag-aaral, kailangan din natin makakuha ng tataas na grade. Although, okay lang, yung sakto lang na grade, pero hindi naman sobrang baba, hindi rin sobrang taas. At the same time, yung pagiging varsity, time management lang talaga. As in, ang pasok ng pag-aaral is 7 to 5. Pero ang tayo is 4 to 8. Kaya, yung 5, bawal na namin i-enroll, kaya 4, yung 4 lang ang 4 to 8 talaga. So, pagiging student athlete talagang dapat yan, time management. Siyempre, kung wala kang time management, wala. Siyempre, mahirap nga pag hindi ka marunong mag-time management. Siyempre, papasok ka dyan sa school ng sabi mo ng 7:30 to 5, tapos mag-i-ensayo ko ng after ng klase 6 to 8 kamo, o di another 3 hours na naman. Meron akong encounter dyan last time nung handle ko ang Kalasyaw. I-start kami ng alas 4. Lalo na pag commute ka. Commute. Talaga, mahirapan ka. Sige, coach. Yung tipong mag-commute ka, tapos pag-uwi mo, imbis na makakapag-review ka pa kung may exam or week ka another day. Siyempre, sobrang pagod mo, hindi ka na makakapag-review. Sa kain, tapos tulog na lang, gano'n, sayo na. Kasi mostly ginagawa ng ibang varsity. Basta pag tinsa kayo, sige, all out. Pagdating sa bahay, yung bagsak, tulog. Bagsak sila ganun sila minsan Mostly pag may mga pinaghahandang liga tulad ng MBTC, PCAH, kasi mostly dyan sa Dagupan ganyan talaga ang mga yung 3x3 ng SBP, pinaghahandang nila masyado, tas all out sila, sige, training tayo, coach, sige, sasabihin nila, training tayo ng gito ganyan, kahit maniinit, sige, mayat pag napagod, coach, water break, mamaya na muna, sasabihin niya, hindi yung mga ganun, di ba? Meron din yung time na na yung nawak ko yung sa Kalasyaw Complex. Ganyan kami na mag-start kami ng alas 4, doon po kami sa open court. Siyempre, mainit, papakita sa mga kaklase na excuse sila. Yung gustong-gusto nila, may excuse sila sa training para wala silang gagawin, di ba? Wala yung mga ganyang experience ng mga bata, di ba? Hindi natin maiiwasin gano'n. May i-share ko na photo coach kasi ito nahalungkot ko sa account mo. Yun Yan.
Kaya, ay, itong ano ata ito eh. Sa Milo, tama sa Milo. Yan, Ano, pwede mo nang i-share sa amin to, coach, no? Yung mga susunod na ano, itong first picture, pwede ka na mag-share sa amin. Ang first picture na to, syempre, kilala ang Lamareya. Ay, hindi pa siya kilala totally sa Dagupan. Mm. Nung pumasok kami nitong kasama ko na si Bong Celestino, Mm-mm. ang tawag dito, ang coach namin dito ay si Kenneth Dumlao. Siya yung Coach Kenneth pumunta sa amin sa PBA Youngsters pa noon. Mm-mm. So, tinanong niya kami if gusto namin mag-tryout or kukunin niya na talaga kami as in wala siyang limang player eh. Mm-mm. Nung ginawa niya kami, hindi siya ng dalawang isip. Kaya first laro namin sa Lamareya, yun, agad yung pangalan namin dalawa nito, Dynamic Duo, sabi nila, Mm-mm. 7-11. Kumbaga sa Yung Star ng 7-11 is talagang kilalang kilala, Filipino siya karpas, sabi nila. Kaya yun, medyo, nung time na yun, talagang grabe, hindi ko ma-imagine na mapapaabot namin ng final, Mm-mm. third place, second place, first place. Grabe yung experience namin sa Lamareya. Coach, no? Nabanggit mo si Coach Dumlao. Ano ba yung pagkatao ni Coach Dumlao noong na-handle ka niya? Si Coach Linaw, bait talaga yun. Kasi hindi lang siya coach sa amin, sa Lamareya, kundi isa rin siyang teacher. Mm-mm. So, handle niya kami sa pagiging varsity namin, tapos at the same time, estudyante niya kami. Mm. So, hindi naman sa tinitake advantage namin yung pagiging varsity namin para, kunwari, hindi kami papasok sa kanya, ganyan, malilate kami sa training. Hindi, pero kung coach siya, estudyante kami, naturing namin. Kung teacher siya, ganun din, estudyante kami, hindi kami take advantage. Sobrang bait ni Coach Kenneth Dumlao. Wala akong masabi sa kanya, meron pa yung time na sinurprise natin siya na Coach, birthday na kasi, nabasag yung ganito kanyan. Hindi siya makapaniwala, may nabasag. Parang importante sa kanya. Dahil time na yun, pinag-usapan namin yung mga classmates ko. That time, i-surprise naman natin si Coach kasi birthday niya yun. Yung simple, pero yung appreciation talaga, nakikita namin. Oo. Yun. Nagulat talaga siya nung sinurprise namin si Coach Ken. Kasi yung iba naman kasi, siyempre, ito galing sa puso. Ba't mo tatanggihan, di ba? Galing pa naman sa player mo na pinakamamahal mo. Itong coach, no? Lamareya, ito yung malapit sa ano ba? Ano po? Sa Dominican. Opo, Dominican. Sa Dominican, no? Lamareya, Dominican. Opo. Naging kabatch mo sila, Sila Aaron, yung anak ni dating Councilor Kokya. Kokya? Dito, ako sa kanila. Ay, ka ng isang taon. Kasi nung nakita ko rin na naglamarya siya. Teammate ata ni Jaman Calagio. Opo. Nung that time, pumasok kami dito sa Lamareya is fourth year, na namin, high school na namin. So, parang na-late na kami ng dating. Pero, sige coach. Pagka-graduate namin ng high school, dumating ngayon sila Jamal, sila Aaron, sila Herald, Barberan. Kaya, yun, that time. Tapos nung alumni virtual varsity, nakalaro namin sila. Yung mga talaga, mga baguhan, no? Di ba? Makakalaban yung mga graduating tsaka mga ex-varsity ng Lamareya. Itong school na to, no? Ano palang history nito sa bilang ex-varsity ng Lamareya? Ano pala yung pinaka, na hindi mo makakalimutan history o mga memories na ibigay mo sa Lamareya? Masasabi ko lang na talaga hindi ko makakalimutan dito is yung championship game namin sa St. Michael. Best of 3 na, pero alam niyo, yung tipong binigay niya ng lahat pero hindi pa rin sapat.
Doon ako parang nananayin sa lakas namin dalawa sa na kasi hindi naman sa pagmamayabang ko is yung tipong kahit anong gawin namin dalawa, ganun, kulang pa rin eh. Mm. Parang ang mali namin nun is nag-rely kami sa kakayahan ng dalawa. Mm. Dapat teammate talaga. Oo. Kaya yun, yung mali namin talaga ng Pilipino. Pero although umaasa din sila sa amin, pero at the same time, talagang yung best of three na yun, hindi kami nanalo. Kaya first place, champion sa first place, yun lang po. Mm. Kaya kahit naman na ano kahit naman na gano'n, di ba? Oh. Sa sabihan naman natin, learn from experience. Baka Hindi ka naman gagaling kung hindi ka matutuwa sa sa mga Opo. pinagdaanan mo. Itong next photo coach, no? Wait lang. Ano natin siya. Iyon. Ito ba? Ito. Yan. Ito rin. Kaya family. Ito yung nakalungkot ko rin sa account mo. Yan, gitna talaga ako eh. Gusto ko kasi kapag yung nag-picture ako, nasa gitna talaga. Si Coach Tumlaw, saan siya dito? Nakaputi po. Ito. Yan ako. Ayan, sa mga viewers po, no, sa mga hindi po nakakakilala kay Coach Tumlaw, ito daw po siya. Pati kasi rin ka, parang si Coach Taylor lang. Sobrang pet. Shoutout pala sa mga sa mga Damaria dyan, no? Ayan, shoutout nyo si Coach Dumlao, Kenneth Dumlao. Yan. Itong nandito sa gitna, ito ba yung may-ari ng school? Si Mrs. Navales po. Akala ko principal. May-ari tapos principal din po namin. Oo. Double P kumbaga. So itong mga kasama ninyo, itong dalawang lalaki magkabilaan, assistant coaches. Assistant coach. Assistant coaches, yes. Ito yung batch 2015. 2015 po ata, 14, 15. Siguro kilala mo pa itong mga to, coach, no? Baka gusto mong specify ito isa-isa. Kasi talagang bagito pa dito eh. Kaya nga po. Medyo yung iba hindi ko na po maano eh. Kasi yung iba dito classmate ko naman. Kaya hindi ko makalimutan. So, sandali ka. Start tayo sa left. Sa left. Si AJ Perez. Oo, AJ Perez. Si number 10, si Jetro. Yung nakasalamin, nakalimutan ko na eh. Akala ko si Dave Main yun, Main pa. Di ba? Tapos yung nasa pangapat, si Celestino po, si Bong, si Ian Partosa, tapos sunod sa akin, ako, tapos si Kabatbat kasi nag-focus sa modeling. Ng Kalasyaw? Yung sa Kalasyaw ko, oo. Tama. Yung tropa ni rin pala, ni Jamal. Nag-focus siya sa modeling. Pero at the same time, talagang pagdating sa basketball, pag sumot, sila mga babae dun eh. Siyempre, pogi. Yung mga nila eh. Basta basketball player na pogi. Si Matt, Pagkasan, classmate ko, si Coach, si Lance, si Miss Navales, si Oliver, nakalimutan ko yun. Hindi na mo kasi talagang bagito pa, mamaya magkano, nag-blow up na kagad. Sige, sa next tayo. Yun, ito na, yung panahong Lyceum na. Ayan, yung pagkakaroon yan, yung logo ng FTA talaga. Oo. Anong taon to, coach? Anong taon to? 2015 po. 2015? 2015. 16, 4 years ago. No? Bagito pa rin itong mga to eh. Hanggang si Coach Yes, ang bait pa nga niya sige. Coach, ako na yung pinakabata dyan. Oo? Ilang taon ka dyan? 15
15. Opo, bata, pinakabata. Gusto ang tawag nila sa akin. So, Ah, ang kasama ko nag-edad 20 to 25. kasi yung dito yung mga 25, panigurado ito na yung mga nasa katabi ni Coach Nis, panigurado. Tapos iba dito, hindi po kompleto. Yung iba po, nasa ano po, 20, ito si from left ulit tayo, si Hmm. Coach Toto. Coach Toto, ang dating Toto, ating coach ng Pama. Lyceum, ng Ah, may sa mga Pama. pama. Tapos bumalik ata rin ng Lyceum eh. Tapos bumalik ulit ng Lyceum ko. Tapos yung pangalawa sa kabila ni Coach Toto, si Harold Malongga. Yan Oo. yung Narinig ko rin pangalan niya. Technology. Siya yung nawala kami, siya yung naging captain ko lahat talagang yun. Siya yung taga siya, Tarlac. Kababayan niya sila si J. Perez. Marawi. Malayo. Tapos si Roxanne Melendez, kilala naman doon sa Bingmalay. Si Jed Gascan, si Arabo. Arabo yung natatanda ko. Palayo Si niya. Stratos. Ito, Si si Gandhi Stratos. Stratos. Siya yung dunker talaga namin, yung taon na yan. Tapos Tapal King talaga. Tapos si Coach Ness, si Bona, Maynard Bona, nasa na siya, barko, nakasakay niya. Graduate siya ng Siman. Si Dilot Angeles, si Yanga from Pampanga, yung number 5. Tapos si Rawit, saka si Marlon Lamos. Yung nasa pinakadulo, yung coach na Si wait lang. Ayan, si Coach Ovi, yung nag Yan. Na medyo nabuto ko pa yun sa tagupan, narira ko rin yan eh. sa siya ngayon. Hindi ko alam kung saan beda siya ngayon or bumalik sa kanila. Anong tawag yun? Anong bansa yun? Nigeria? Afghanistan? Nigeria. Tapos si Coach Gil, nakat na yung Yung pitik na pala ng mata, siya na eh. Oo. Tapos di naman nagagad eh. Tapos si Katabay, Si Yanyan. si Aljik Aquino, ako, tapos si Ayat. Yung nasa likod ko si Alex Ramos from na siya ngayon, PIP Engineers. Itong team niyo, coach, no? Tapos anong to eh? Anong palaro yan pala? Kasi yung nakatapos yung naglaro diyan. Ano yung ligang pinaglaro niyo diyan? UCAAP, UCAAP. UCAAP, palaro ng Mayor Belen pa ang Mayor Belen. Yan, pwede. Kasi nga, i-share mo nga sa amin yung UCAAP na yan, kung paano, ano bang kentong Tito Rojas yan. yung UCAAP na to, hindi ko siya makakalimutan kasi dito ko na-experience talaga maglaro ng, sabihin na natin, kasi dito sa atin, parang liga-liga lang, parang pag papawis ka, okay lang, ganun. Pero kasi sa UCAAP, mataas siya na liga eh. Kumbaga, lahat ng schools like Lyceum, UPAng, like AIE, yung mga yan. Tapos, itong UCAAP na to, dito ko nakuha yung first award ko na hindi ko inaasahan, yung pagiging Rookie of the Year, tapos King of Assists. Kasi, ang narinig ko that time nung ina-award yun, 20 assists per game talaga. Tapos ang galing naman, sabi ko, sino kaya yun? Sabi ko. Tapos binanggit na yung pangalan hindi ko pala. Hindi ko alam. Tapos, ako ba yun? Parang ganun eh. Hindi ko talaga alam na nung ina-award yun. Talagang, ako pala. Ganun. Tapos yun, yung Rookie of... Before pa sabihin sa akin yung award, Rookie of the Year lang yung sinabi sa Coach Gil. Grabe, sobrang batang pa, ang dami pang sabi mo, may experience, dami pang kakainin. Dami pagkakainin talaga. Pero, sabihin ko sa'yo, sabi niya, ngayon pa lang, ikaw na yung Rookie of the Year namin, sabi niya. Tapos, overwhelmed po ako, hindi po ako makapagsalita, speechless ko. Kaya, yun. Tapos yung King of Assists, hindi ko pa talaga inaasahan. Ano po yung memorable na moment ko dyan sa UCAAP.
ito pa yung ano ito pa yung hindi pa masyadong maayos yung Astrodome, malatado sa likod pa lang. Oo, hindi pa talaga. Kasi anong tawag yan? Renovation? Yung pag may trip po ganyan, Ah, yan nila pinupunta yung evacuation. Kaya ganyan pa. ito pa itong lineup parang na to, parang ano mayroon ng tibagin to Ayan, dito pa si Melendez, dito pa si Yan, dito pa si Soratos, andyan pa. Oo ba? Di ba, ang hirap, di ba mas gandang ka pa, mayroon pang nagano pa ng 20 assist per game. Na yan, ang hirap talaga. Yung time po kasi nito, kwento rin po kaya hindi sila nagdalawang isip na kumuha ng point guard. Dito po yung time na nung nawala po si Alipi po. Yung tryout ko noon, parang R1 po ako noon R1, napapagod ko po siya. Tapos, hindi naman po sana. Pero, nung nawala po siya, tryout ako sa Lyceum, tapos isa siya ng dalawang isip na kinuha. Kaya po dito yung kapatid niya si Aljan. Sunod tayo na picture. Sige, coach. Yun Yaks! Kitang-kita. Talagang bagito pa, pahit pa. Bagag ba yung buhok? Ayan. 2015 champion, Philippine Collegiate Champions, PCCL. Ito yung liga to Yung nakalagay po dyan sa taas kasi there can be only V1. Tapos, yun nga po, champion po kami. 4 feet po yung championship namin. 4 years. Straight 4 years. Opo, champion po ang ITU. Straight 4 years, yung straight 4 years na yan, posible, wala ka pang ibang nakuha awards dyan. Librado meron. Kasi bigating ligay ng Pilipinas maraming sa NCR. Jack, grabe bakbakan yun sa Sa PCCL, grabe po. Wala akong masabi. Yung sa Batangas. Sa Batangas Elite 8. Ano po ang representative ng Luzon? Pero naglaro rin kayo dyan sa Lyceum. Opo, sa Batangas po kami naglaro, sa Brave Hearts po. Hindi siya home court by home court. Hindi po siya nag-home court by home court. Kasi nakakasad din po yun kasi once na natalo ka ng isang beses, wala na rin po. Laglag na talaga kaya pa nanalo ka ng isa, meron pa ulit isa, pero pag natalo ka ng isa, wala. Single elimination round. Ang ginawa masyadong nasulit. Pag di mo sulit, wala na. Kaya talaga pa. Ang kalat natin doon sa PDCL, ang kabracket ko namin, magaganda tayo. TIP Engineers, tapos KEDA, Letran, mga ganun po Para NCR pa talaga. Talagang inano sa Luzon yan po, nalakalaro po namin TIP Engineers, tipo naswertehan. Ako, natalo. Bati muna tayo sa lead coach. Babatiin ko lang sa Facebook live natin. Shout out si Cyron Tando. Shout out coach. Diyan sabi niya. Shout out din kay isang kaibigan kong commissioner, referee. Si Com Martin Escalambre ng Tarlac City. Referee ito ng SBP dito sa Pangasinan. Magaling yung referee niya, magaling sa interpretation. Talagang pag tinanong mo yan, sasagutin yan, walang duda. Minsan nga, aabot din pa kami alas 3, mag-uusap kami dalawa. Kasama ka. Ngap to ng Zoom namin sa UCAP, every Tuesday, Thursday, Saturday, afternoon, ayan, may tayo, usapan natin, tatawag siya sa Zoom, tapos dire-direct ko na yan, alas 3, uya talaga. Kaya yun yung mga advantage namin pag na hindi lang mga coaches, hindi rin mga players na nag-aaral, paano gagawin nilang play, pati rin referee, pati
mga rules and interpretation, yung mga basic uh, basic fundamentals ng court, yan, pinag-aaralan din namin yan. Kaya talagang mahirap na, hindi lang bilang isang coach, alam naman natin yan na kung ano, pag, siyempre, minsan kasi, pag turo ka lang turo, hindi mo naman na ano yung napag-aaralan mo, parang wala rin lang. Kaya dapat nga, ano din mag-aral din pa rin para Wala kung ano kung mag-seminar na kami about sa ref. Hindi wala, baka next year pa. Next year pa ang accreditation. Ngayon dapat nga, marami sa ngayon, dapat nga next year. Pati po mga tigay ng gusto. Maganda dyan, mag-seminar ka na sa SBP Coaches Academy. Maganda yun. Hindi ako nakapag-seminar nun. Nung last year. Sayang yung lisensya mo. 3 years pa mo naman yung lisensya mo. Isang ka pwede ka mag-coach. Basta meron ka nung ID. Sayang. Sayang sana. Ito ulit. Susunod natin picture. Sana meron pa. Yun. Ito. Yan ang picture na yan. Ito nandito pa yung kababayan ko, si Leandro. Si Leandro Coranza. Taga San Carlos, taga Gia. Ayan, ito ano nito, Coach Tidam, dito pa yung makapatid na kuya. Si ano pa ate, Liam Nigel ating nandiyan pa si Liam Nigel ating. Liam, sa likod ko. Ayan pwede mo na itong ulit, kwento ulit. Ano bang kwento nito? Kwentong Tidam Rocks. Selection siya from Tagupan City. So lahat ng school high school, pipili nila yung malalaki talaga. Nandun sila Kina Brothers, si Liam, sila Leandro, sila Descan, si AJ, Vidal. Yan. Tapos ang coach namin dyan sila ay si Coach Payado. Pastor. Si Coach Rafael Payado. Tapos, nung sinabi nila yun na mga kalaro namin sa Peda, hindi po ako nagdalawang isip na tanggihan na yung nga po, yung pagiging estudyante that time sa Lamarayang ay medyo mahirap din po. Kaya yung mensahe po kasi talaga kulangan ako, kaya nag-training din po talaga ako pagka-uwi. Ang training talaga po is 46, tapos uwi pa ako ng bahay, pumunta pa ako na dito, another train ulit. Para nag-prepare po talaga ako that time na yung guide na. Kasi siyempre, mental health natin, sa school, ay sa Manila, mataas sa school ang sa Beda. Siyempre, double effort po ako, siyempre, nagpapit ng gilas na rin po. Kaya, yun. Yung kalaro ko po dyan na point guard, hindi po rin po siya kalangkaran, pero sobrang bilis po. Tapos yung sentro, kulang po kami sa sentro. Si Avin, kaya ang sentro namin, kung gusto niya mag-stress, ito talaga yung laro niya. Siyempre ako po, una doon yung laro ko, pero parang saan napapalitan po kami ng gusto ni Avin. Gusto niya hawakan ng bola, wala kaming sentro. Tatalo kami dyan kasi kulang ko talaga sa sentro. Tatangkad nga nila Hirap talang tibagin yung mga ganyan. Hindi ko yan sa bed. Kumbaga, sasabihin ng Brick Wall of China, sabi. Si Gundan. Lagi sabi sa City. Si Jade. Shout out kay JDTV. Ayan. Dito pa. Arwan. Dito pa ata sa yung coach si AJ Javier. Si Javier nandito Hello. Meron. Yan. Si AJ nandito rin si AJ. Opo, si AJ Javier. Ito parang bagito rin dito si Iro bata-bata. Oo, bata-bata pa rin si Iro, narisikuhin niya. Ito, sino to? Ito, number 3. Kasi, hindi ko pa nakikita
nasa ano po siya ang alam ko sa Bunuan, yung mga national high school. Bunuan. Asa Hindi bunag ko po, po? Bunuan Bukid. Okay. Yung mga ano rin Hindi ko po siya makalimutan ng pangalan yun. Tingnan natin kung ano. Tingnan ko kung may susunod pong picture. Wala na. Yan. Wala nang susunod pala. Ah, ito ng coach, no? Siyempre, galing kang Lyceum, diba? Ay, hindi, galing ka palang La Maria. Lyceum. Opo. Tapos, meron pa akong meron pa akong nakitang na-stock ko dun sa sa account. Yung batang Coca-Cola ba yan? Youngsters? Ay, yung PBA yung start ko. Yan. Ah, Yung batch na yon, sino ba yung mga kabatch mo nun? Tsaka bilang ano rin, 'di ba? Na ano ka nun, na line up ka sa Opo. sa team na yon. Hindi ka ba nahirapan doon kasi 'di ba batang PBA youngsters sa ibang 'di ba? Selection din 'yan, maraming Oo, sa selection iba't din ibang po. lugar. Hindi ka ba hindi Opo. ka pa na yung parang inisip na parang di ko ata hindi ko kakayanin. Kasi ibang lugar, 'di ba? Pero yung may mga ganong bata na yung isipin na dito. Hindi ka ba nag-hesitate na mag-back up? Yun. Ang kwento po nun talaga yung sa PBA yung start ko, try out po siya nung una. Mm. Like, pipili po talaga sila na kukuha ng mga player na yun. Tapos, kaming dalawa ni Celestino, yung kasama ko sa lang na rin, si Bong. Mm. Ang tryout po is alas 10. Nagdalawang isip po kami na parang, nga po, nag-hesitate ng Dilata, 10, sa Pangasinan ko pa. Ang Dilata, ang tulay oras. Tuloy oras na. Hindi na tayo, gano'n. Tapos, di pa, alas 10 na po, hindi pa po kami nakakaalis. Talagang, totally, di po namin alam kung pupunta pa po kami o hindi. Tapos, sinabi po ni Coach Kelly ng NSF, Coach niya na, ay, anak yung ay ito na, ay. Pero hindi ko na maalala kung sino yung hahanapin ng tao doon. Tapos, nung mag-aalas 12 na, mahugto sini, sa parang Pilipino Taiwan. Tapos, gagahin na po kami. Nasa, hindi po namin talaga, hindi po namin alam mag-commute from Lingayen to Dagupan. Parang, syempre, di bata na, Lingayen lang po, dito lang po, Lamari. Parang saan yun saan tayo pupunta hindi namin alam. Tapos ang sinabi ni Coach Kailan sa Duat, hanapin niya ang taong ito, tapos punta kayo sa Duat, ng alas 10, sabi niya. In detail po talaga yung sinabi niya, pero mag-aalaw na. Wala pa rin. Dumating kami. Tapos, sabi namin sa driver, Kuya, tayo may Duat. Iyapas yung kami di man, ata. Ito talaga inosente, yung parang galing ng Manila, pupunta ka ng probinsya. Tapos, ang takman, ipas patila naman. Pero di banda dyan, tabawal din Ken, magbaba ng pasahero, may stop light na. Sa pala sa mga viewers po namin, ito yung salita namin dito sa Pangasinan, Pangasinan talaga. Alam ko na lang. Kalatok. Titigas, tapos ng, pas pila dyan, mababa na kayo, sabi ng driver sa may stoplight. Bumaba na po kami. Hesitate pa rin po na, wag na lang, yung tulungan sa alas 10 na launa, sabi namin. Tapos nang sakto, nung pagkabukas namin nakakasarap po yung yung pintuan ng dog. Sagot. Nung pagbukas po namin, grabe, sobrang daming tao. Siyempre, mahiya ka pumasok. Sobrang hiya po kami na, kailangan tinulong. Pag na time po nga sir, sabi nila ka, di tao, di pilaan. Sabi ko, dito na tayo, bakit? Atras na tayo. Tapos time na yun, scrimmage pala yung gagawin. Hindi namin alam na ililista yung pangalan, age, tapos isang school. Pero wala kami nilagay kasi
Di namin nakita yung mahanapin namin eh. Tapos bigla kaming na-approach ni Coach Kenneth. Ayun. Mm. Tapos that time parang bago lang din siya sa La Marea. Mm. Tapos parang sabi niya, na-approach niya kami agad. Wala lang yung team nyo. Sabi niya, wala po. Tapos, tag-inner kayo ha. Sabi niya, taga saan kayo? Sabi niya, taga Lingayen. Nag-Lingayen eh. Sabi niya, saan kayo sa Lingayen? Sabi niya, Jet Tonton. Sabi niya, Jet Tonton. Tonton kayo ito ha. Sabi niya. Tapos, ay, taga Kinalabat, Kampo. Sabi niya, Mm. ay, kapilan siya. Ilista pa nila, sa kulang nga. Kato, sabi niya, kulang ako. Ililista ko na lang kayo dito. Sabi niya, wala kaming nagawa. Na-scrimmage, tinawag yung pangalan namin sa punong-puno yung doon na yan. Mm. Tapos sabi ko doon kay kasama ko, kay Bob Celestina na pwede talay, sabi ko, give our best na. So, at hindi namin sa, hindi namin nasaan, talagang nagpagitang dilas ng dalawa. Yung, paano yung yung pagdadayo namin, dahil sigis, pass break niya, yan. Mm. So, paano tayo galaw na yung man? On. Oo. I-apply na lang muna. Kasi first time eh. Talagang, running kan yung laro na ng dalawa, takbuhan. Pagka-shoot ng pass break agad, gano'n. Wala sa magagawa, kaya yun. Daming nag-approach, tapos si Kenneth yung walang talagang na-aprobahan na rin. Mm. Yun po yung ganda. Kasi di ba, minsan, yan, kasi marami scrimmage na na jump pipili kasi hindi ka naman pwede pasa ka ng pasa, magbibigay ka ng assist. Gusto mong siyempre, yung iisip mo, gusto kong makuha nila, baya akong babaya ko ng babaya. Kailangan na, mambaya ka lang mambaya, kaya napili na ka, di ba? Yun yung mindset na rin na ng iba kasi kung pasa ka ng pasa, hindi na makikita yung laro mo, hindi, yun din po talaga yung karamihan na mali sa iba na pag sinabi kasi yung try out, kung talaga ipagkita mo galing. Pero yung iba kasi parang over na sila sa kahit yung pagbabae masyado, hindi na rin na nakapansin na yung kasama nila. Kaya minsan yung ibang ayaw ng coaches. Pero yung talagang nice assist, ganyan. Yung okay lang po yan. Pero pag yung sobrang pagkabaya. Mahirap na. Di ba? Kasi sa Dagupan, maraming din yan nung last na nag-sama ko doon ng bata. Yung mga dating varsity ng St. Charles, nabutan pa nila ako noon eh. Sinamahan ko sila sa Lyceum, doon kay Coach Nes, kila Coach Arnold, si Tate Arnold. Sinabi ko sa niya, tay, sabi ko, pasok po dito yung mga bata natin sa San Carlos. Sige na, sabi niya. Para makita nila yung ng San Carlos para may kasama si Bong. Si Bong kabandaan ko diyan kabanda. San Carlos rin, dito rin. Sige, mo sila? Ilan ba sila? Sabi niya, dalawa lang, sabi ko. Si Rotario, tapos si Bong. Silang dalawa yun. Pero hindi, yung isa, yung mga senior high talaga, papasok ng senior high. Sinamahan ko sila. Walang bala dito, sabi ko. Kausapin ko lang sila, pero magkayo kayo. Para wala naman sila masabi. Nakakaya naman, sabi ko. Hindi pa naman, nakakapirma si Tay Arnold sa Lyceum. Baka ang hawakan niya, elementary, sabi ko. Pero, yan. Nandun pa si Coach Jason Binliuan. Nandun siya. Siya nung siya yung nandun sa Sabi ko, sige, kausapin mo sa gilid si Coach Jason, sabi niya. Ngayon, pinagtry ko sila, kasama niya pa yung tropa niya sa Manawag. Mga batang Pinoy kasi sila. Na yung pinagtry ko sila. Ganyan, and ayun na si Coach Nes. Yung iba, yan, sige, bayad yan, sabi. Si Bong, sabi ni Bong, yan si Coach Nes, galingan ba? Para mapili kayo, ganun style niya. Yung mga sugsog na varsity talagang pa nila ganyan talaga sa Dagupan talaga, maraming ganyan. Sa Dagupan, maraming competitors. Kung may magaling sa isang team, may mas magaling din sa isang team. Ganun yun. Hindi sila papatalo. Talaga scout doon, scout dyan.
Para Malakas ang scouting sa Dagupan. kahit sa kahit sa ibang bayan, imbis na maglaro sa Manila, kukuhugot dito para maglaro ka lang. Ugot-ugot lang. Opo. Yun, bati ulit tayo sa ating Facebook Live. Para Yun. shout out kay Sir Kinchin Timora, ang isang UCAF mentor sa Usapang Kapito at Veteran Pilipino. Shout out po Sir Kinchin. Pati na rin sa mga UCAF mentors, sila Sir Anthony Sulit, Sir Roger, Sir Macweto, Sir Noli, shout out daw. Pati ang Dibola Incorporated members. Yan, susunod ka na Sir Kinchin sa sa Wednesday, ang interview ko sa iyo Wednesday. Handa ka na Sir Kinchin, handa ka na. Yun, shout out kay Com Martin ulit, si Calambre, shout out sa iyo Com. Ayun, nanonood si si The Fast and Furious, Di Vera, si Wendell. Shout out, Coach. Coach Tidal, sabi niya. isa ring varsity ng St. Albert. Yung earpods niya, referee rin. Kasama ko rin ang referee si earpods niya. Yan nung nakita ko siya. Tatay mo, sabi ko. Ano iyon, sabi ko. Localite? Localite, sabi ko. Di ba? Ganun siya mo. Tawa ko lang naman, sabi ko. Layo naman, sabi ko. Paano anak yun kintan, sabi ko sa ganyan. Hindi, tapos sumunod si Kim. Yung pangalan niya, tama si Kim, pangalan niya. Si Windot, talaga malalit talaga. Alam ko, nanay na nanay. Kuha kay nanay talaga. Ayun, may pahabol si Sir Kinchin. Thank you po. Sir Pinang sabi niya, no problem Sir Kinchin. Sa Tuesday ka na Tayo ulit. I-delete kita ng Tuesday. Ay, ng Wednesday pala, Wednesday. Yeah. Yan, balik tayo ulit. Ito na. Di ba, Coach, no? Tapos ng playing career mo sa pagiging varsity. Pinasok mo na itong coaching. Yan, pares tayo, pinasok natin. Alam ko, grassroots ka pa lang. Di ba, bago. Yung tawag sa'yo mga grassroots, di ba? Bilang isang grassroots, ano yung mga disadvantage at advantage mo na pwedeng sabihin sa amin? Siyempre, galing kang isa kang former varsity ng Lyceum tsaka Lamada. Ano yung mga disadvantage tsaka advantage mo bilang isang grassroots coach? Siguro yung disadvantage ko yung experience ng mas veteran na coaches from old ones like pagdating sa diskarte, ganyan siguro, pagdating sa yung talagang andun na sila sa talagang pagiging coach na yung pinatutupag nila, wala na silang ibang pinatutupag talagang yung pagdating ng ay ganito yung gagawin yan, abangan parang gano'n, kaya kanyang huliin in the trap, parang gano'n. Siguro yung advantage ko naman kapag kasi siyempre naging player din ako, parang alam ko yung parang pag may gagawin yung isang tao o isang team, ganito ang breakdown yan. In detail ko talaga yung mga detalye na yung pag sa end guard, ikaw yung magdadala. Tapos pag trapping, minsan kasi kapag sa trapping, minsan doon nahihirapan talaga yung point guard. Kasi doon din talaga ako nahihirapan dati. Sabi ko, ikaw, pag nag-trap sila, ikaw nag-point guard, dito. Imbis na kukunin mo yung bola, titignan mo yung papasahan ko. Less dribble tayo pag trapping. So, kasi alam ko learn from experience na yan. Talagang hirap na yung din ako dati nung nagka-trap. Pero, siyempre, gusto ko yung inaawal ako eh. Kasi, press over din. Yung mga tao ko kasi, mindset talaga eh. Kaya yun, disadvantage, yun talaga yun. Siguro from veteran to, lamang sila sa experience. Pero, siyempre, step by step, matututunan pa rin. Matututunan natin yan step by step. Hindi naman natin kailangan pruwain lahat ng bagay. Kasi meron yung process. May process tayo. Yes, may process.
Meron nga rin yun sa disadvantage at advantage yan. Para sa akin yung disadvantage yan. Yung disadvantage ko, ano siyempre baguhan tayo, no? Sila, ayun nga, sabi mo ganyan, experience sila. Malulugi talaga tayo dun sa experience. Siyempre, yan, mabibigay ka ng isang case situation, yan, bibigay mo yung opensa mo, gito ganyan. Tapos, maya, check ka agad. O, pagka banat mo na isang, check na naman. Yun ang mga, yung mga basic mo, nahisin na, anong pa lang, check. Oh, yun, tapos na agad. Tapos pag Pag-check, checkmate. wala na. Yun. Pero yung, yung, naman, advantages ko dyan. Yung yung pagiging dapat, tayo, resourceful tayo pa rin. Kasi, ayun nga, na-check ka. Na-check yung play situation mo, adapt mo yun. Susunod ulit, adapt mo yun. Pagdating ng practice, ayan, ipasok mo yan, gagawin natin ganito, ganyan. Kasi yung iba, tinatago nila yung mga secret play situations nila, mga play niya. Ang gawin mo dyan, sige, pagkuha ka ng video, sige, yun. Kasi, bilang talaga, sa mga contest talaga, meron ka ng video review. Papanoorin mo yung buong game mo, paano mo, yun yung magiging advantage mo. Kasi yung iba, hindi na ginagawin gano'n. Hindi nila alam. Basta pag nakapag sila, yan, sige, ito ganyan. Hindi nila papanoorin yung yung buong game nyo. Dapat nga, nasa, na tayo, 21st century na. Millennial na yung mga coaches na rin. Dapat, alam na rin yung yung gano'n. Mas maganda pa rin yung gano'n na meron kang video, video review para pag na-check ka ng kabilang coach, gayahin mo rin para i-adapt mo. Mas maganda yun, gusto ko Teki naman, kasi panahon teki na tayo. Sige, tamang search, webinar. Hindi tulad dati na magkaka-seminar. Yan, isusulat ka sa board. Ganito ang play. Take notes ka. Nakakadapin doon. Hindi, yung isa ngayon, sige, pag ayan, search. Dito ganyan, paano breakdown ng zona, paano breakdown ng traffic ng 1-2, dito. Search mo na agad, lalabas na agad, video, save. Kahit na buong araw ko nasa computer, mo na. Panonoorin mo, gusto lang kasi yung webinar ngayon puro webinar, kukunin sa online na. Hindi yung tulad dati na talagang pag sineminar ka ng coaches. Ayan, tig-isa-isa, may representative pa nagpupunta dyan sa harap. Sige, play tayo, dito ganyan. Tatawag pa ng referee, tatawag pa ng player para ito yung tama. Kasi minsan hindi naman ako susunod ito Ang hinahabol lang dun, yung, basta yun, yung hinahabol. Siguro yung coach, yung advantage siguro yung pag dapat may option. Parang hindi ka makakawala ng option. Option A mo, na-check. Pero may option B pa rin. Parang plan A, plan B. Parang ganun. Saka, isa pa din dun, yung isa hindi ko mabanggit kasi kanina ko mali. Gusto sa banggit, hindi ko malabas. Yung, kasi meron yung technique rin kasi nito May ginagawa silang technique na, minsan na panood ako na ginawa sa NCAA yun. May technique nun na isang play, dying seconds. Broken play ba? Broken play. Winning play yun, gandang play niya. Hindi nakalimut. Medyo matagal na rin na video, mga 2013 o 14 yun. Hindi ko lang kung sino naging ang coach ng nakalimutan ko na, basta naglaro nun sa NCAA, Sunday at saka veteran. Basta 2014, 13-14 yun. Nakita ko yung winning play. Gandang screen. Yung ginawa nung isa. Kasi ang nun, barking dog, ang ginawa niya barking dog. Yun sabi? Yung isa. Ay parang code name ng play nila. Pero ginawa nung isang player, tumahong siya parang aso. Isang sabi ko nung play ko. Ayun ayan, inbound sideline, siyempre sideline, opposite side. Bigyan ng referee, yan, bilang 1, 2,
Yung ano, tumahol yung isang player, ganun. Di siya pinagsalimunan, yung isa, binasa. Ano na sino, ang please, sabi ko, hindi, na ano pa, nali pa yung isang ano, tinapal niya, na basketball, katalo ang sambida nun. Sabi ko, ang galing, sabi ko, ang galing tactics, ang galing technique, sabi ko, magaya ano, sabi ko, barking dog, sabi ko, inimbound, sige, bumibilang referee, isa, tumaw, ninakas niya, nagsitinginan, yung isa, kumawala, yung binili, pagkapasok, tinirap, na pa, sabi ko, galing, sabi ko, saka, yan lang, sabi ko, yung mga ganun, tigis ang ganda niya, pwede natin, i-apply yan, no? Shout out kay kay Coach Rael Diaz, isang coach ng Davao. Isang siya yung host ng ng UCAP sa usapang Kapitol Veteran Philippines. Commissioner rin yan ng yan, nanonood ngayon yan si Coach Rael. Wala pa kaming segment sa Tuesday pa. Yan, nanonood yung panigurado. Ito pa, tatanong tayo. Maraming baon, parang tatanong ng una state eh. Nag-send sila na sa akin ng link. May Zoom tayo, sabi ko, mamaya muna, may interview ako, sabi ko. Yan. Ano yung nasa t-shirt mo, Coach? Nakikita kanina ko pinapapasin eh. Ayan, nakikita balak. Wala ulit, basketball. Yan. Parang gusto kong malaman yan eh. Malaman yan. Kanina ko pa napapasin eh. Ginaganog kanina pa eh. May yan, balak ko. Ito na t-shirt, siya. Yung grupo ng estudyante ko na talagang pag sinabing bola ulit, iisipin ng isang player or isang magti-train na mahirap yan. Kasi, talagang ba nag-intay ako ng lockdown? Yan, kita ko nga rin lockdown. Pag nag-intay ako dyan, talagang hindi dapat parang dapat pupulikatin yung isang player or magtuto ka. Pilitin ng yung limit talaga nila. Ayaw kasi silang mag-stay doon sa kung ano yung kaya nila. Sabi ko, pag sinabing Gulaulik, andyan yung humbleness, sabi ko, huwag mawawala yan. Tapos, yung limit, kung nandito ka, sabi ko, nandito yung limit mo, huwag kang nandito. Dapat, kalpasan mo yung limit. All about consistency lang. Kumari, tayo really, siguro, ganyan, 3 months, ganyan. Pero, yung limit mo, yung parang, basic na lagi yung laro, parang walang bago. Kaya sabi ko sa yung consistency, dapat, kung ano yung binibigay ko, 100% binibigay mo. Kasi hindi lang basta tayo, kung hindi mo natin buha ito para sa akin. I'm here to guide you, sabi ko nila. Kaya kung ano yung ipapagawa ko, gagawin nyo. At the same time, hindi kayo gagaling yan. Kung hindi nyo gagawin ng maayos, sabi ko nila. Tama. Kaya yun. Itong bola ulit, siya, pangalawa lang tayo dito. Ang original name nito talaga is sa Japan. Siya, street basketball talaga siya. So, yung isa kong player kasi, siya, ang before bola ulit, basketball to, siya, ball is life. Parang common pa kasi yung ball is life natin. Kaya, parang nag-sustain ako ng magandang pangalan. Tapos nakita ko sa, yung bola ulit. Tapos, may isa kong player na, siya, may kwento yun, na nag-break sila ng girlfriend niya, tapos palainom. Yung holik, yung hola, tapos holik. Sabi ko, sobrang hilig mo sa basketball, pero mainom ka. Sabi ko, sayang kasi mahilig. sayang talaga, sayang yung potential ng bata, pag gano'n, inom ng agat. Kaya nga. Tapos, matagal ko na nahawakan yun, mga 4 years na. Hindi ko na i-mention yung name niya, pero siguro sa members ng Bola Ulit, kilala siya. Sabi ko, bakit? Ano nangyari sa'yo? Sabi ko, huwag mo hinaano yung buhay mo sa isang babae lang. Sabi ko. Tapos yun, sige, sabi ko, para itong araw na to, babaguhin natin yan.
Di ba pangalan ko sa'yo mismo? Naisip ko yun sa kanya. Kaya sabi ko, wala ulit yung pangalan ng grupo natin ngayon. Sabi ko, Mm. ito maging official na name natin. Sabi ko. Kaya yun, from start, Wait, yung wait, wala wait. ulit. Parang kilala ko ah. Sabi ko, parang kilala ko ah. Siguro nanonood siya ngayon eh. Shoutout si Ana. siguro. Yan. Shoutout na lang kita. Ano. Kasi nung sinabi mong ano yun yung ano eh. Siya yung lead ano lead president ba ata yun? Naano ko na kasi nakita ko sa nung group Ang officers ko. mga officers sabi ko sige, tinignan natin name drop para ano. Alam ko nanonood siya ngayon, nanonood siya. Sige, tuloy lang. Yung player na yun, ano talaga siya. From the start, parang, nung pinasok ko kasi yung coaching, from the start parang yung batang ito, nakita ko sa kanya yung ako. Kumbaga, pag tinitingnan ko siya, nakikita ko yung ako, yung mirror na yung ginagawa niya, ginagawa ko rin ito dati. Tapos, yung as in, yung grabe yung greatness, yung talagang responsibility, yung kaya niyong ibigay talaga yung time na pag sinabi niyo tayo, pag sinabi aral, pag sinabi. Yung sinabi mo sa kanya, ginagawa niya. Pero at the same time, may minsan, hindi natin makokontrol yung isang tao kasi hindi naman natin sila yung parang 24 hours na kasama or alam mo yun, siyempre may sarili din sila gusto, ganyan. May wants din sila, kaya hindi natin makapagawalan yan. Tsaka, ano tawag dito? Yung about din sa yan sa Holics net, yung Holics net natatawa tuloy ako dyan sa Holics net, yung pagiging mainom. Ay, sus. Share ko na rin yung experience ko niya, yung mga bata ko dati, dyan sa Kalasyaw. Hindi ko na sila babanggitin. Gano'n rin sila. Sige, tapos kabataan. Sinabi kabataan. Sila na eh. Sabi nga, kabataan ng pag-asa ng bayan, pero nangyari, abalintwag. Naibong sa sabok, mandaliingan. Naibong. Kasi grabe din sila mag-inom. Ngayon. Tatanungin ka pa nila mag-inom. Coach, kuminom ka ba? Coach, tara. Ganun. Sabi mo, bala kayo, sabi ko. Kung ganyan gusto nyo, tayo? Sige. Kaya kung kayo, pero pag kayo, may nangyari sa inyo, sabi ko natin, pag may nangyari sa inyo, sabihin ko, tsamba. Tapos yun na, rin, pagsasabihan sila, hindi natin may iwasan na pagalitin na ganyang bata. At tatanungin mo po, yes. Hindi po sabi ko sa yung siyempre, ako nga pag sa court, coach niyo ako, sayan mo kayo, pagdating sa labas, kayo mga kawing kuya, idol, magkapatid lang, parang gano'n. Right, pero pagdating sa court, talaga, strict ko talaga ako, kaya, yan, kapag, nila ako, sige, kasama ko sila, parang, ang tawag ito, kasakyan, parang gano'n. Pero pagdating sa ensayo, sige, bahala ko dito sa ako bahala. Parang gano'n, papahirapan kasi na kinabukasan. Kasi may mga ganyan coaches rin, na sige, kayo, tropa kayo, di ba? Ngayon, kinabukasan o pag-apan ng klase. Sige, ako ngayong nyo, ganyan, marami ko na ng ganyan eh. Hindi ko, pero, nasubukan mo na bang sa mga bata mo na minsan mo nang nabigyan sila ng isang task na parang hindi nila magawa yun. Meron pang time na baka siguro nagawa mo, siguro hindi mo pa nagagawa. Yung time na may mo sila, ang tawag dito sa Tagalog, naampik mo naman minsan, di ba? May matagyakan mo sila dyan, sutokin mo sa dyan. Never mo din. Kasi mayroong ibang coaches, hindi na ninindrop. Kasi ang daming ganyan eh. Kasi ginaganyan. Kilala ko coaches din. Kaya,
sabihin mo ng player mo siya, di ba? Pero hindi mo kailangan yung ganun yung isang physical na talaga sasaktan mo talaga kasi baka mamaya baka anong tawag dito yung sensitibo yung sensitibo siya sa ganyang bagay, magsumbong sa sa parents niya, di ba? Tas maya sumuko doon o reklamo ka pa, ba't ginaganyan mo? Sa kabila, hindi namin magawa ganyan, tas ikaw ginaganyan mo. Maraming ganung kasi pero hindi, never mo pa rin na experience yung history ko, 0%. Wala. Kasi yun nga po, as you said po, na parents nga po nila, hindi po sila sinasaktan. Lalo naman po ako na, alam ko po yung, kasi napagdaanan ko po yung hirap talaga as a player. Kung ano yung ginagawa ko dati, pinapagawa ko sa kanila, alam ko yung hirap. Tapos sabihin ko, pag may pinagawa ko sa kanila, mais ba? Sabi ko. Tapos, saan yung masakit? Sabi ko. Dito po, coach. O, sige, mamasahe kita. Sabi ko. Ganun ako na coach na pag pinahirapan ko yung isang tao, tapos yun nga yung sabi ko sa kanila, be humble always. Kahit saan kayo magpunta, ang ibibigay ko lang sa inyo, humbleness. Never, sa Bolawik yan, wala, coach. 0%, never ko silang sinaktan na pinadyakan, inampik, wala po akong history naman. Puro po ako sa kanila, puro po ako paglilift up, wala po akong ibang ginawa sa kanila. Lagi akong nandiyan sa likod nila. Kumbaga, yung mga iba, karamihan po kasi sa Bolawik, may mga kumbaga, ganyan po sila, alanganin. Bakit ang problema? Sige, mag-usap tayo, sasabihin ko, ano, usap kami, anong problema mo? Pag-abot sa babae. Siyempre, kamataan. Puro babae yan. Hindi kayo matik na. Dami na ako na-advisean sa inyo. Estudyante ko na puro babae yung problema. Sabi ko, sige, sabi ko kayo, anong problema mo? Ba't di kayo nag-game tayo? Sabi ko, mag-usap tayo. Sige. Nakaka-apekto sa'yo yan. May ito sa mga idea mo, sa story mo, na ganito ng ikaw. Mali yan. Kinakausap ko sila, dito ko sila. Kasi may may na kung isang ganyan na coach na magtawag ito. Sakto, tamang pagpasok ko ng school. Kano lipa ako sa akin. Tingnan mo ko sa akong tawag na ginagawa namin sa amin. Tsaka, ganun, ginanunit ko sa dyan. Kasi, balik doon, ayusin mo. Sabi ko, grabe naman sila. Lumapit ako kasi ko na siya tropa rin. Hindi ko na yung pangalan niya, coach. Tutang ba, ginaganyan yung bata, alam mo naman, ginaganyan po. Mamit, nagyan yung Felix yun, nanonood, sabi ko. Nanon mo namin gagawin to dutagon to ikin papago, ang tura. Tapos, sabi nga na, pag ganyan, dapat sobrang haba ng pasensya mo. Patient na po talaga? Opo. Kaya tsaka lalo na, siyempre ako kumuha ko ng education. Okay, dapat si pasensya gilid ko, dapat ang talaga pasensya mo haba-haba kahit na palpak na dyan, o pagkakamali. Kasi yun nga, pila tayong coaches, sabing future educator. Kaya nga, tinawag tayong as a motivator. Then, tinatama natin yung mga pagkakamali nila, di ba? Kasi yung ibang player, ibang bata, ibang estudyante, ang gusto, ito, sige, parang inaano na sa mindset nila, hindi ko na kailangan ng magtuturo sa akin. Yan. Siyempre, kailangan mo pa rin nun. Paano? Yung mga ginagawa mo, di ba? Mga mentor. Yung ginagawa mo, paano mo itatama kung walang manunod o magbabantay sa'yo? Mag-guide sa'yo. Wala rin mag-guide, wala rin mag-observe ng siyempre, meron yan, kailanganan mo yan para, yun, sabihin sa'yo kung ano yung pagkakamali mo, yung maling dapat, yung tamang gawain, yung paano yung tamang footwork, paano yung tamang dribble, paano yung tamang pagbita ng ball, follow through, pagpitik. Kasi minsan sasabihin nila, hindi na, sasabihin nila, yung masyado sa overconfident na akala nila, galing-galing, pero pagdating sa loob, takay. Dami ganun. Sabi na, hindi lang sa Dagupan. Siyempre, nagre-referee ako sa ibang bayan.
dami akong nela sa mga dan, sa pandan, meron dito sa San Carlos, meron din sa Bayambang. Akala mo kung sino nila, basta pag yan, magreklamo, sige, palapit pa sa inyo, bakit ganyan? Sasabi nila, ano bang ginawa mo? Sabi ko, sino bang sasabi mo sa inyo, explain ko mabuti. O, dapat ganito gagawin mo, di ba? Ano ba, anong ginawa mo, di ba? Umangak sinabay mo siya, di tatawag kita, offensive. Kaya dapat ganun, huwag kang sasabayan, i-explain ng sabi ko. Ganun ba yung break? Sorry, siya rin, minsan na matatawa ka na rin pag nagka-clarify sila, tas talak yung mata nila, tas may pag sige rin, tatapang mga di lack ba? of knowledge mo sa player. Sige. Puro confidence lang yung pinaglalaban ko. Kasi yun ang mahirap din, yung mga players kasi, wala silang, yung sabi mo lack of knowledge the rules, no? Wala silang kalang-alam. Alam na nila maglaro talaga. Yun yung alam Yung nila. laro lang talaga. Yung lang alam nila, yung minsan alam nila, traveling, ganyan. Traveling, gagaganyan pa sila. Tapos, hindi ba, minsan nila gaganyan pa. Hindi alam yung grabe. Sa akin advantage ko, referee na ako. Coach Papi, future indicator pa, sabi mo na. Yung minsan kasi, meron dyan yung time na, yan na, sige, on game tayo, sige. Sakto, referee rin yung kapag mo referee ang referee. Puts ka, ayan, sige, magtatanong ka, sir, bakit, ito ganyan yung tao, di ba? Kita naman na ito ganyan. Siyempre, yung approach mo, tama. Kasi, ito yun napanood ko to sa segment ni Coach Rael, saka ni Coach Ness sa Red Insights. Magandang sinabi ni Coach Ness. Kung ano yung sakit na nararamdaman mo bilang coach. Ganun rin yung sakit na nararamdaman ng referee sa loob ng court. Nandiyan na, talo ka na nga. Tapos, ka pa? Yung player mo, may injury pa. Tapos yung referee. Yan, kinakaya mo bang? Sa kaming referee, kamusta kami? Yan, inaano ka ng audience, inaano ka ng coach, inaano ka pa ng player. Tapos pag nagreklamo nagreklamo pa ang coach, gito ganyan, under protest, sa'yo na naman ba to? Pag na naman, sige, reklamo na naman isang coach sa kabila. Ayaw namin mag-referee si Pidlaman, gito ganyan. Ibaban siya, isususpend. Grabe ang grabe ang ng naging referee. Kaya, safety mo na talaga pag hindi ka lang talaga yan, advantage ko na rin yung kasi referee ako, tapos nagko-coach pa, di ba? Maano na rin yun. Ito pa, Coach Eden, hindi matagal-tagal pa to. Anong oras na ba? Abutin tayo ata ng alas 10. Hello. Yes, me. Anong tawag dito? Yun, nabanggit ko si Coach Ness. Siyempre bilang isang ex-varsity niya. Minsan ka na ba yung naka one-on-one talk? Yung city stock lang, kayong dalawa lang. Na parang pintuan or may kung anong man yan. Minsan na ba kayo nag-usap ni coaches na? Meron po. Always nga po always. Oo. Si Coach Ness po kasi, ayun nga po, sinabi ko friendly po talaga si Coach. Tapos, yung tipong pag kinausap ka niya, ilis mo na sa kinain. Mas nalubong mo lang siya sa daan. Hindi yung hindi mo din natapos. Okay na po, alis. Hindi naman po siya ganun. Pag talagang kinumusta ka niya, asahan mo na kakain kayo sa labas, magbebentuhan, ganun na talaga siya. Pag minsan, pag sinabi Coach Ness, pag in-invite ka niya ng mag-Bible study, na ulit. Kain ulit, mag-Bible study, tapos one-on-one talk. Doon sa bahay na lagi ako doon, mag-Bible study kami. One-on-one talk, ganyan. Yan po. Yung si Coach Ness, di ba? Siya yung regional director ng FCA, di ba? Director. Di ba? Oo po.
Yung FCA na yan, paano naging, ano, paano nagkaroon ng impact yan sa, ano, pagiging isang, yun nga, varsity mo, tsaka isang grassroots coach? Yung FCA kasi, pag sinabi ng FCA, Fellowship of Christian Athletes, Mm. andito pa nga sa pader ko yung competitor spirit na Okay, sige, basahin ko kung lang. gusto mo ipakita, pwede mo ipakita para, ano, para makita ng mga viewers natin. Baka kasi mamatay yung laptop ko sa nakasasar. Ay, nakasaksa. Sige, sige. Basahin ko na lang sa tabi niya. sige. Itong creed na to, siya po talaga yung pag binasa mo to, parang yung hindi lang spirit, hindi lang yung mindset na pagkas, hindi yung spiritual mo talaga. Mm. Kasi kapag natin FCA, wala kang masasabi. Unang paragraph pa lang po, grabe na po yung message niya. Mm. Hindi lang po sa paglalaro, hindi sa everyday life. Sabi niya sa first paragraph, I am a Christian first and last. Mm. I am created in the light. I am created in the likeness of God Almighty to bring Him glory. Mm. I am a member of Team Jesus Christ. I wear the colors of the cross. Yung sa first paragraph na yun, parang sa Bible study na rin, explain niya na rin. Mm. Yung suot mo na jersey, sabi, Mm. what if Jesus Christ yung coach mo? Mm. Tapos yung suot na yun is, yung alam mo yun, yung team ka niya. Tapos, gagawin mo lahat, kasi Jesus Christ ka. Ikaw, gagawin mo talaga lahat. Para tapos, I am competitor in now and forever. I am made to strive, to train, to stretch, and to succeed in the arena of competition. Mm. I am a Christian competitor in such I face my challenger with the faith of Christ. That's the second paragraph. Mm. And ang message nun is parang, what? Parang ano yung nilalaro? Bakit ka naglalaro ng basketball? Para ba dahil lang sa kalaro mo or dahil ba sa rules or games ng basketball? Mm. Ano ba yung pag sinabi mong kalaban or kalaro, ano yung mare-recognize sa kanya? Mm. Hindi ba face din ni Jesus Christ? Di ba sinabi din sa Bible, sabi niya na yung image natin, ginawa sa image niya. Mm. Kaya, as a competitor, magkalaban kayo sa kanya. Pero at the same time, yung brotherhood na ginawa ni Jesus Christ, magkapatid pa rin kayo si Christian. Yes. So, madami ako natutunan talaga kay Coach. 1, 2, 3, 4, 5, 6 paragraph lang natin. That's next. Third paragraph, sabi niya, I do not trust in myself. I do not boast in my abilities or believe in my own strength. Ano ba? I compete for the pleasure of my Heavenly Father, the honor of Christ, and the reputation of the Holy Spirit. Mm. So, parang, siya sabi niya dito is, wag mong ipagmayabang kung ano yung ability or talent na ginagawa mo. Kasi, ang nagbigay ng talent is Jesus Christ. Mm. Ipagmayabang mo to, na si Jesus Christ ang nagbigay, hindi yung ability mo. Yes, yes. Tama. So, next is my attitude on and off the court. I on and off the field is above reproach. My conduct beyond criticism, whether I am preparing, practicing, or playing, I submit to God's authority and those He has put me. I respect my coaches, officials, teammates, and competitors out of respect for the Lord. Ako, yung sabi ko kanina, kung ano yung respeto mo, ibibigay natin sa coach. Ganon din sa coach ng kabila, tapos sa player din ng kabila. Next one is, my body is the temple of Jesus Christ. Narinig ko niya, coach. Yes, narinig ka. Narinig ko. Yes, narinig. Now, coach. Yes, narinig. Narinig ko. Yes. That's next is, my body is the temple of Jesus Christ. I protect it from within and without.
Nothing enters my body does not honor the living God. My sweat is an offering to my master, my sword is a sacrifice to my Savior. May once na tinapik sa akin si Coach Ned na about Savior. Mm. Sino yung Savior mo? Parang sabi niya ang tanong ano, kung mawawala tayo sa mundo, saan ka mapupunta? Sa heaven o sa hell? Mm. Tapos ako, confident ako na sabi ko, Coach, heaven po. Sabi niya, bakit? Sabi niya, kasi Savior ko po si Jesus Christ. Tapos yun po, grabe yung talagang yung pagiging yung amazement ni Coach Ned na yung ito, yung bata ito, parang gano'n po yung pag titignan po ako ni Coach Ned, talagang grabe yung bata ito. Mm. At last po is, I give my all of time, I do not give up, I do not give in, I do not give out. I am the Lord for your a competitor of my conviction and a disciple of determination. I am confident beyond reason because my confidence lies in Christ. The result of my effort must result in His glory. Let the competition begin, let the glory be God. Yun po. Ito po yung grade na before kami maging file, binabasa po natin. Siya lang po yung coach na yun po yung may ipapagpasa siya sa'yo tapos kakamuli tayo. Siya lang po yung coach na na-handle ko po sa Mm. yung grabe po yung pag-motivate niya sa isang tao. Yes, yan yun, sa motivation na yan, no? Yun nga, we all know naman na ano, diba? As a motivators, no? Isa rin, as a motivators and educators of the game, ano yung naging struggle mo minsan kasi meron yung mga bata talaga na ang hirap mong ang mahirap i-motivate, ang hirap turuan. Ano yung mga yung naging struggles mo dun kasi sabihin na meron kasi talaga yung mga player talaga nahihirapan talaga sa pag na yun hindi ko siya mag-cope up sa tinuturo mo. Tapos minsan pag imo-motivate mo, ang hirap nilang minsan tanggapin na gitu ganyan. Tapos kahit niya, mag-isip na naman kayo niya. Ano yung mga mo, yung naging struggles mo dun sa mga pag-motivate tapos pag-educate ng mga bata? Yung as a coach ko sa ngayon, siguro yung struggles ko po is parang sabi doon. Minsan yung time, parang kulang. Kumbaga, minsan kasi natatay mo na, kumari, yung player ko na may problema siya, ganyan. So, kailangan ng mag-advise ko, kailangan ako, nag-guide sa kanya. Pero yung oras ko, sa trabaho, pag-ulan, parang hindi ko kayang i-guide yung, parang kailangan niya na yung isang tao, pero wala pa, parang kailangan, kasi pag sinabing oras, yung oras mo, kailangan yung sa kanya. I-advise mo siya, i-lift up siya, parang yung struggle ko siguro ko, kasi siyempre, sa bataan, may trabaho, ganyan, or minsan, sa pag-aaral, sa trabaho, sa girlfriend, sa oras ko. Time is minsan time is gold. Ano nga, kasi bang time is gold, di ba? Parang yung sa atin mo po, nakakira po dapat po, nakailang na tayo eh. Kasi yung availability rin po talaga ng isa. Mahirap talaga. Hindi, okay lang kasi marami talaga. May pa ako. May isa pa akong episode na gagawin sa coaches series. Yan, bati ulit tayo sa sa ating Facebook. Shout out kay Reynan Tuyaw, no? Sabi niya dito nice one coaches, sabi niya. Ganda ng topic. Late na ako nakanood ng live niyo pero worth it pa din ba? Ano yun, sabi niya, worth it, napaka-worth it na yung salita niya na rin yung
Sabi nga, worth it na yan. Talagang mahalaga talaga yung salitang yun. Yan. Tsaka may isang may isa tayong viewer. Isa siya eh. Special to sa'yo. Nanonood siya ngayon. Sabi niya. Yung nag-iisang coach mo nung bata ka, si Coach Kenneth Tumlaw. Nung bagito ka pa. Nanonood siya yun. Magandang gabi sa'yo, Coach. Sabi niya, nice one, Peter. Sabi niya. Yun. Last question na tayo before we end this segment na. Ito, bilang isang grassroots coach, ano yung mga mo, pwede mong ibahagi sa amin na nalalaman mo na hindi namin alam, pwede mong i-share yung mga gusto mong ipahayag sa amin na pwede namin ma-adapt. Walang yan. Di ba? Mga mga techniques mo, tsaka bilang bilang isang ex-varsity na rin, pwede mong i-share sa amin yung mga gandang techniques mo na natutunan mo sa La Maria at sa Lyceum under kay Coach Kenneth tsaka kay Coach Nes. Siguro yung may part ko lang as ex-varsity tapos coach na rin, siguro before tayo pumunta sa kumbaga mahirap or advanced na tayo or sa knowledge, parang alam dapat natin yung foundation, yung fundamentals of basketball, which is passing, dribbling, and shooting. Doon sa 3 basic fundamentals na yun, doon pa lang madami na tayong matututunan. Yes. Sa dribbling, ang ko is focus talaga ako sa dribbling, lalo na sa point guard kasi ako, point guard talaga ako, talagang hilig ko. Pag sinabing crossover, yung talagang ankle breaker talaga eh, pag sinabing crossover. Ayun, kasi sa mga position na 3, 4, 5, parang pansin ko lang sa ibang 3, 4, 5 na position, parang ang hirap nila para sa kanila na mag-dribble. Parang para sa kanila parang magaling sila mag-shoot, magaling silang post out. Pero pagdating sa dribble, gusto ko kasi ngayon pag sinabing sentro, kaya niyang mag-dribble eh. Yes. Kaya niyang mag-court to court. Yung talagang pag sinabing dribble, kunwari, sino ba magaling natin sila Kevin Durant, sila Griffin, mga sentra na dito Compo, talagang gagaling mag-dribble eh, yung wala akong masabi kahit. Tapos sa shooting naman, kasi ako pagdating sa shooting, bago mag-start yung laro or bago mag-start yung training, nag-shooting drills na ako, like 500 shots a day, 1,000 shots a day. Yun talaga yung secret ko na kung gusto mong yung talagang yung shooting mo is talagang makukuha in rhythm talaga pag sinabing shooter to, sabi niya, huwag yung makukulan niya. Pag sinabing kahit saan, yung muscle memory. Muscle memory, kahit patikit ka, kahit one leg, kahit anong gusto mo, basta yung muscle memory, rhythm shooting. Kung ano yung bitaw mo, gano'n lang, diretso lang. Yun po, yung secret na before or after the game, mauna ka na sa court, mag-intayo ka na, mag-shooting drills ka na, mag-dribbling skills ka na. Sa passing naman, dito minsan, wala yung iba na like, yung basic pass na nga lang, hindi pa nila kayang ibatin ng maayos. Kasi sabi nga nila, sabi sa akin ni Coach Nes, yes, perfect pass makes a perfect shot. So, kunwari, ang bato mo pababa, yung tapon sa paa, ganyan, itatapon mo sa utot mo, or above your head. Paano niya masasalo yun kung yung pagpasa mo is hindi siya ganun kaganda. So, dami niya tinuro sa amin na like, pag nagpasa ka, yung tamang pagpasa na pag pinasa mo, yung thumb mo dapat nandito sa baba. Ganyan. Tapos, talagang angat. So, yung tamang pagpasa. Bounce pass, head pass, overhead, ganyan. Chest pass, lahat po. As in detail po.
Yung mga experiences ko na rin sa Batangilas, sa Alaska, sa PBA, yan, yung ah, mga na-experience ko na bakit ganun sila magpaasa, parang ganun pa, basic pass na lang, hindi pa nila magawa. Ganun. Yun po. Tapos, isa pa po pala, syempre, before or sabi ko din sa mga estudyante ko, before and after, huwag tayong makakalimot kay God. Kasi sabi ko, always pray, sabi ko, nandito man ako o wala, siya ang nandiyan para sa inyo, sabi ko. Kaya magdasal kayo palagi, before kayo mag-tayo, after kayo tayo, opening, closing prayer, mahalaga yan, sabi ko. Tapos, ano pa ba? Advice ko lang siguro sa mga yung inaabot pa yung mga pangarap. Talagang din may goals and dreams pa sila. Na huwag silang tutubo. Never give up. Kung ano yung nasimulan, ano yung nandyan para sa inyo. Sana rin yung nasimulan. Huwag yung titigilan. Sabi ko nga, consistency yung labanan. Sabi rin nila Coach Mag na your limit, hindi pwedeng dyan ka lang. Dapat. Above lahat talaga lagi yung limit. Just push your limits lang. Yan lang po, Coach. Yes. Thank you. Thank you ulit, no, Coach Taylor. Sa napakagandang natin. Kala ko yun. Mag 2 hours rin na na kwentuhan. Yes, before we end this segment. Isa ulit makikinig tayo ulit ng isang worship song ni Dad Mowen para matapos na tong segment natin. I-share screen ko lang. Thank you for all you've done. By faith, we want to say thank you for all you're about to do in our lives, in our churches, in our towns, in our cities. Come, Lord. We give you thanks by faith. In Jesus' name. Amen. Well, it's been an interesting couple of months. Some of you may have grown tired, weary, just worn out by everything. Today the Lord is inviting us to His table. He's prepared a table for us that's filled with mercy, with grace, with goodness, with provision. And the Bible says He's prepared a table for us in the presence of our enemies. So come, receive His invitation today. Come to the table of the Lord. Like a deer that pants for water, I am thirsty for you, Lord. In my heart there is a longing. I still believe there's more. So open up the heavens and let your spirit fall like rain. Wash me in your presence, refresh my life again. A hungry heart is what I bring to the table of my King. For there my soul is satisfied with all the
The table is set with mercy and grace. So I come with a hungry heart. As I come into His presence, I am made complete. Feasting at His table and sitting at His feet, and I will run and not grow weary. I will walk and never faint. I will rise on wings like eagles, for the Lord will be my strength. A hungry heart is what I bring to the table of my King, for there my soul is satisfied with all the goodness He provides. All that I need is there by faith. The table is set with mercy and grace. So I come with a hungry heart, just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me. And as you bid me come to you, oh Lamb of God, I come. A hungry heart is what I bring to the table of my King. For there my soul is satisfied with all the goodness He provides. All that I need is there by faith. The table is set with mercy and grace. So I come with a hungry heart. So I come with a hungry heart. Oh yeah. We're hungry for you. Yes, sir, no? Thank you, Coach Tiner, ulit, no? Maraming salamat sa ginugol mong oras para sa ating first episode, no? Any bati-bati pa sa inyo? Any last words para bago matapos tong segment natin? Eh, ginagawa ko dyan. Dito na. Yes, sige, bati lang, Coach, para ano. Ako, sina mama, sa papa, sa tate, sa Gina, sa ate ko, sa Angel, Pabel, so, si Judy, dito lang ulit. Ako, Ginanet, dito ko, you, kaya, kaibigan, Yeah. player or coach na featured and I interview na
ito. Mm-mm. Thank you rin po. Very appreciate po. Yes, yes. No problem, Coach Tito, no? May isa pang request bago tayo katapos. Sasabihin ko, no? And now, katawag dito, and this is our first episode of Usapang Buhay at Detang Pilipino. And I'm your host again, Sir Pidong, na nagsasabing isa akong tunay na Detang Pilipino. Now, signing off. After ko sabihin yung pangalan ko, susunod ka rin. Ako nga po pala si Coach Peter Rojas na nagsasabing isa akong tunay na Detang Pilipino. Now, signing off. Isa lang ganon. Ulitin natin. Pagkatapos kong sabing and this is our first episode. Ito ganyan. Ako nga po pala muli si Sir Pudong na nagsasabing ito ganyan. Tunay na Detang Pilipino. Now, signing off. Ganun ka rin. Ako nga po pala muli si Coach Peter Rojas na nagsasabing isa akong tunay na Detang Pilipino. Now, signing off. Pero yung sa akin, iba kasi yung sa akin eh. Parang iba yung outro ko, yung sa'yo, yun na yung outro mo. Yung outro ko, iba rin. Yun. I'll make you ready, 1, 2, yes sir! Maraming salamat po sa nanood sa ating first episode ng Usapang Buhay at Detang Pilipino, lalo na sa mga viewers natin sa Facebook Live, sa ating page. Yes, thank you ulit sa inyo, no? Maraming salamat. Huwag po natin kakalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel na Sir Pidong TV at i-like at follow ang ating Facebook page na Sir Pidong TV, Usapang Sports at Basketballeros Action. At ako nga po pala ang inyong host, si Sir Pidong, na nagsasabing yes, Coach. Coach? Ako si Peter Ross na nagsasabing isa akong tunay basketballero. Ngayon sa inyo, Coach, tunay na Detang Pilipino. Isa pa para makita na medyo tayo. Kasi yung sa akin yung isa akong tunay na basketballero, sa'yo yung isa akong tunay na Detang Pilipino. Yun. Yes, 1, 2. Ako nga po pala muli ang inyong host na si Sir Pidong na nagsasabing isa akong tunay na basketballeros. Ako si Peter Ross na nagsasabing sige, kayo na, Coach. Ito yung mata ko. Isa akong tunay na Detang Pilipino. Now, signing off. Yun. Thank you, Coach. Thank you. Maraming salamat sa pag-google mo sa ating segment na tanong. Isa pa, Coach. Isa pang request. Mag-picture tayo. Documentation lang. Ready, 1, 2. Wait lang, isa pa. Natin? Yan, yun. Pagkita natin bola Onyx. Yan. Thank you, Coach. Yan, maraming salamat ulit, no? Yan. Sa mga viewers natin, abangan po natin ang susunod na episode. Ang episode 2. Ang ating featuring guest, si Christine Kayabyab. Ang isang tubong taga-Dagupan. Player ng Gilas Pilipinas Women's Division, no? Abangan po natin yan. Siyempre, huwag po natin kakalimutan, abangan yung episode 3 natin sa Martes. Ang ating host, ating guest pala, si Sir Erwin, si Com Erwin Makarandang ng Dasmariñas, Cavite. Isang UF mentor. Yan, panala lang sa inyong lahat. Yun, Coach. Maraming salamat ulit. Magandang gabi. Yan. Thank you, Coach. maraming salamat. Yan, i-end ko na itong ating Zoom. And syempre,
God bless you lagi ko. And magkikita rin tayo, no? Malapit lang ang San Carlos Rio ngayon. Yan. Thank you ulit sa iyo, Coach. Thank you. Bye. Good night.